Mga Kastiga, magandang hapon po sa inyo. Andito naman tayo sa panibagong lugar na ating pupuntahan, ang Kapalayan Waterfalls. So mga Kastig, tunghayan ninyo ang falls na ipapakita namin kung gaano ito kaganda, kung gaano ang area para makita ninyo. Sige mga Kastig. Siya nga pala mga Kastig, andito na pala tayo ngayon. Diretso na tayo dito sa area kasi may bagong kalsada ginawa dyan sa may bandang itaas patungo rito. Siguro i-develop nila ito ng siguro mas pagandahin pa nila. Kasi sa tingin ko, parang hindi pa ito na aayos na mula siguro nung bagyong Udit. Kaya hindi pa ito na ayos dito. So okay naman, pupuntahan natin sa malapitan mga Kastig. So si Kastig naman nandun pa sa itaas kasi takot siya bumaba dito kasi ang hirap ng daanan. Hirap ng daanan mga Kastig. So ako na lang siguro bababa. Tingnan natin doon kung ano ba, gaano kaganda sa malapitan. Ayan si Kastig oh, sa itaas. Teka, tingnan natin dito sa baba. Ito pala sa gilid. Napaka lamig dito kahit na tanghali kasi tanghali na ngayon, pero malamig pa rin dito kasi nandito tayo sa ilalim ng gubat. Pero kahit na pupunta kayo rito, okay pa rin kasi nasa malapitan lang yung kalsada, medyo ano lang, medyo paakit ng kunti, pero okay pa rin. Teka, tingnan natin yung ano, yung talon. Ayan oh. Ayan. Sobrang ganda. Siguro pag umulan, mas lalo itong malakas. So sa ngayon kasi medyo mainit, hindi masyadong malakas ang tubig. So dito naman sa gilid, ayan, tingnan natin kung ano ba yan. Basura mo, ibulsa mo. Ayan, bawal mag iwan ng basura dito. Ayan si Kastig, gusto yata umabol dito. Mag-ingat ka lang Kastig kasi medyo maano yan, madulas. Copy ka lang dyan sa may kahoy yata. Di ko na maintindihan mga Kastig kung ano ba ginagawa ni ng partner ko. Ba't siya, ano ba, nagtitraining ka ba Kastig? Bakit ba gumagapang kaya ta? Napakahirap talaga Kastig. Welcome to Kapalayan Falls. Ayan, ayan na siya. Ito na. Wala ta. So, Kastig. What's up? Nakapin na tayo sa Kapalayan Falls. Nandito na tayo ngayon. So, nandito na naman. Kung gaano ka ganda ang Kapalayan Falls. Teka, ano lang, baka may magtanong dito, ba't maraming ano dyan? Kasi siguro hindi nalilinis kasi baka nung nakaraang mga araw nagbaha dito, yung mga natitirang mga naanod ng mga ano, mga kahoy, yung mga galing sa itaas ay naiiwan pa rin dito. So hindi pa wala, may mo na on. Hindi pa nalilinis natin. Kaya ito. Teka, ito pala yung tubig. Malinis pa rin. So kahit may mga kahoy na nakikita dyan, hindi pa rin yan ibig sabihin na marumi. Kasi ano lang yan, mga kahoy na naaanod dito. So medyo mataas talaga siya. Oh. Mga siguro tamang-tama, mga 40 feet yata ang haba nito, ang taas. So 10 to 15 minutes yata yung lalakari nyo galing dun sa may simintong kalsada. So kunting ingat lang mga Kastig kasi yung papunta ng dito yung kalsada medyo akyatin talaga. So kunting ingat lang pagdating nyo dyan sa
bandang cruising dyan patungo rito, hindi na kasi sinintado. So, iwan nyo lang yung sasakyan nyo roon at maglakad na lang kayo rito. Pero ano naman, medyo malapit lang naman. Yung ako nga, hindi nag 10 minutes, nakarating na ako dito. Kaso si Castig parang gusto niya gumagapang lagi ah. So ano ba yan Castig? Ano pakiramdam mo rito? Ang ginaw, sobrang. Kung gusto niyo pumunta dito, kung gusto niyo matanggal yung kainitan ng katawan niyo. I mean, baka ibig ko sabihin, gusto niyo magpa-lamig o kung mayroon kayong stress, punta lang kayo dito kasi tingnan mo naman ang pulse lang na ano, tawag na, umagot. Oo. Pero ano lang mga Castig, gusto lang natin ipaalala na pag pumunta kayo rito, duman muna kayo sa barangay para ma-assist kayo ng mga taga-barangay patungo rito, masamahan kayo para sa kaligtasan din naman natin at hindi na kaya namin na kung saan-saan kami umabot bago nakarating dito. Kasi matitigas ang ulo, you know? Pero tawa ng Panginoon, nakarating pa rin tayo. So ang pinakamaganda mga Castig, ano ko lang payo na umari, daan muna tayo sa barangay para diretso may makasama sa atin dito. Nang hindi tayo mahirap. Para hindi tayo dito. Ano magtawag doon mag parang nag ano nag tawag doon is catch stout ranger. sa kanyang paligid. Pero ano ha, magbaon kayo ng makakain at maiinom rito kasi wala pa silang ano dito na mga tindahan andun pa sa baba. Kaya siguraduhin niyo lang na magdala. Yung mga siya nga pala yung mga mahilig talaga sa mga ano, yung mga mag-akit ng bundok o kung saan-saan na ito na yung pagkakataon na makapunta kayo rito. So kahit na taga ano lang tayo, kapitbayan lang tayo, kapitbayan sa malapit na bayan natin o kahit na dito sa Surigao City o Surigao del Norte, pag gusto niyo pumunta rito, sigurado naman ako na kahit na dito lang tayo sa Surigao, hindi pa rin lahat nakapunta rito. So kaya kung mayroon mang gustong pumunta rito, kunting tiyaga lang at baon ng makakain, maiinom at pasinsya na lang sa kasi maraming ano, may lalakarin pa tayo ng kunti. Ito pala yung dito sa gilid. Bato, tapos tubig pa rin. Malamig tubig dito. Hindi na kailangan ng tent kasi ano na, hindi na naabot ng araw kasi mayroong maraming dahon ng puno, kahoy. So, pwede na rito. Pero yung ayaw naman na gustong ano, baka uulan, payong, kahit na payong, pwede na rin. Pero dito, okay lang. O, Castig, kaway-kaway dyan. Ayan. Mga Castig, natapos na tayo doon sa falls. Nakita nyo na kung ano ang laman ng falls. So, pauwi na tayo, Castig. Tingnan nyo, Castig, kung gaano kahirap ang pinuntahan namin para makita nyo lang ito. Sige, akyat. Gamitin mo yung natutunan mo sa eskwelahan. Gapang. Hindi ko alam kung ano ba itong ginagawa natin dito. Pira pala maghanap ng pira. May pira ba dito? Sige, akyat. Ako naman. Gapang. Sige. Ika. Hirap pala. Naku. Ano nangyari sa'yo, Castig? Kasi sabay araw nun sa'yo, feel maso, ay na, duli sa'yo. Sobrang bago ba ano bukit? Kasi sila yung magaling pala.
Kurong haste o. Kaya pumunta kayo rito, okay pa rin. Ingat lang, pagod. Kung may daan kayo mabat, baka lang. Bumaba yung mga malalaki. May daanan din doon sa baba pala. Daan na kayo doon sa may bandang ilog. Yun nga, sabi ko. Mas mabuti na yung aduman sa barangay para masamahan nila. Kasi alam nila lahat ng daanan dito. Uwi na tayo. Andiyan lang sa malapit yung ilang minuto lang. Hindi, malayo na yung 15 minutes. Malapit lang naman, andiyan na yung sasakyan natin. Yung pagbaba lang sa ilog ang medyo mahirap ng konti, pero okay ra. At hanggang dito na lang, maraming salamat po sa lahat ng nanood, nag-like, nag-follow, nag-share, at nag-subscribe. At yung hindi pa nag-subscribe, baka naman. And ito lang po ang iyong Ate Marie. God bless us all.